Ang daming puno ng saging ni Mama. Sinisibo. Ang dami ay. Ito, lalaki nito. Oh. Hindi palang rango. Yun. You like? Oh, 10 na yan, Kuya Randy, ah. Try natin mag-ukoy ngayon. Mamaya. Nilalaga yata muna yan. Go, Bimbi. Para ikaw ay nagigigil. Yon. May gusto mo picture sa sahag. Yan yata yung hindi nagiging yellow. Green lang pag nahinog ba, no? Yata ate. Mahaba eh. Yan yung green lang pag nahinog. Hindi po to. Yung green lang siya pag nahinog. Lakatan? Hindi. Hindi siya nagiging yellow. Para kasi lapu-lapu ko yun. Para kasi lapu-lapu. Ano ba yan? Siya, kuya.